Hello mga Jai! Nagbabalik na naman inyong Filipina couponer. Oh my goodness! Char lang! Maraming thank you sa panonood ng aking vlog dito sa YouTube. At saka i-welcome na din natin ang mga bagong subscribers sa aking channel. Hello! Kumusta kayo? Sana'y okay lang kayo mga Jai! Anyway, samahan niyo ako mag-coupon dito sa Walgreens. And let's see kung magkano ba ang babayaran ko mga Jai after coupons, rewards, and everything. Tara! At mag-start na tayo! Of course mga Jai, hindi tayo magbabayad ng full price kasi super mahal, hindi natin afford, char. Gagamit tayo ng mga paper coupons, spend booster, rewards, and everything. So ang ating first item for today is itong ating Dove body wash, women and men. So it's up to you. Naka-promo siya ngayon. Buy one, get one, 50% off. And then mayroon din tayong coupon which is I really like it. Kasi BOGO, buy one, get one free. O diba? And then, aside from that mga Jai, wala talagang katapusan ang mga pa-deal dito no, sa Walgreens. Kapag bibili ka ng tatlo, makakatagap ka ng $5 Walgreens cash reward. So, much better na kunin mo na lang is 6 na bottles of Dove body wash mga Jai. Kasi sayang naman yung isa. Kung dalawa lang kunin mo, sayang yung isa walang coupon. No, diba? And then, next naman mga Jai is itong kanilang She Moisture. So, naka-promo siya ngayon. Spend $25, earn $10 Walgreens cash reward. So, yep. So, ito yung mga pricing ng mga sabon natin mga Jai. No? May $5.99, may $6.99. Then, mayroon tayong coupon mga Jai na $3 off one. So, like for example, $5.99, gamitan mo ng $3 coupon. So, $2.99 na lang mga Jai. Diba, bongga? And another one mga Jai is itong ating Shek. I don't know how to pronounce, no? Mura mag-Shrek. Basta, mura siya mga Jai. May coupon tayo dito, Jai. Digital siya. So, cleanip ko lang siya. $4 off one. So, $1.99 na lang siya after coupon. And another one, mga Jai, itong $3.99. After $3 na coupon, 99 cents na lang siya, mga Jai. And another toothbrush na naman, mga Jai. Oral-B. Naka-promo siya ngayon mga Jai na when you buy 3, makakatagap ka ng $5 register reward. So, $4 siya no Jai, and then meron tayong coupon na 5 off 3, so 12, tatlo yung bilhin mo para mag-work yung $5 na coupon. And then, last but not the least, itong ating Haggis 2 for 6, then meron tayong coupon na 3 off 2, so after coupon, $3 na lang mga Jai. Hello mga Jai, andito na tayo ngayon sa bahay, and ito na lahat ng aking mga na-coupon sa store. Anyway, 2 account ang ginamit ko and thanks God, naka-receive na ako ng spin booster sa isa kong account mga Jai. It's been a while talaga, no? So, mayroon akong digital version at saka yung paper version din ito. So, sa hindi nakakaalam, pwede mo siyang i-combine sa isang transaction lang. So, kaya naman, after all, malaki yung aking money back. It's because mayroon akong paper booster na kinumbine ko sa aking digital version. O, diba, bongga mga Jai? So, let's start na sa ating... Ito na yung ating first transaction mga Jai, o yung aking unang account. So, kung natatandaan nyo, mayroon tayong spend 40 or $9 Walgreens cash reward. So, kailangan ko mag-spend ngayon ng $40 para pasok sa panga yon. But then, gusto kong gumamit ng $20 Walgreens cash reward para hindi ako magbayad ng bongga. Which is, I decide na mag-build up to $60 yung aking item. So, ito na nga siya, no? So, yung Dove natin, 6 na Dove is $35.94 din. Yung sabon natin na She Moisture mga Jai is $26.96. So, pasok sa nga yung spend 25, earn $10 Walgreens cash reward ng ating She Moisture. Kaya naman, $62.90. So, safe akong gumamit ng $20 mga Jai. And then, yung coupon naman natin mga Jai, kasama na yung $7 na glitch mga Jai. $42.87. Yan yung total ating coupon. I-minus mo $19.83. Alam mga Jai, plus tax na super taas sa $5.
24.96 mga jay. Sana ang babayaran ko patin nag-redeem ako ng $20 which is $4.96 na lang yung aking binayaran. Bongga ang savings. Tax na lang yung binayaran natin, no? And ito naman yung hitsura ng aking unang transaction mga jay. So napansin nyo, kulang ng isang coupon for our She Moisture kasi yung coupon mga jay na isa is digital siya din. Pati na rin yung $7 for our dog. So, let me show you my resibo mga jay. As you can see naman dyan ang mga items. Oh, diba? And then mga coupons. So, kung mapansin nyo sa resibo ko, no, $4.96 lang yung binayaran ko. And then, nag-redeem nga tayo ng $20. But wait, there's more. Tignan nyo naman ang aking na-earn. $34. Oh my gosh. So, yan yung nakuha ko sa She Moisture, sa Dove, at saka sa dalawang spin booster. Diba? Bongga ang ating money back. So, free and $14 money maker mga jay. Oh my God. Di ka makuyapan. Second transaction naman natin mga jay is 6 na Dove again. And then meron tayong dalawang Huggies wipes, isang She Moisture, 3 Oral-B toothbrush, at saka itong ating pang-ahit sa kilay or sa face. Char. Anyway, ganun pa rin yung aking spin booster kasi nga dalawa yung paper booster ko. And then yeah. So build up again tayo ng 60 pataas. This para free tayong maka-use ng $20 Walgreens cash reward. So ito na siya mga jay. $35.69 para sa 6 na body wash. $12 para sa ating Oral-B. Huggies naman natin $6 for 2 and She Moisture $3.99 and isang check is $5.99. So yung total ko is $63.67 and then ito naman yung mga coupon na ginamit ko mga jay which is yung total is $45.97. Meron pa rin akong $7 na for Dove na glitching mga jay, no? So i-minus natin yun mga jay. So $17.70 na lang talaga siya plus tax of $5.09. So $22.79 din nag-redeem tayo ng $20 mga jay. O bongga. $2.79 na lang yung ating binayaran sa store. O diba? Ang saya-saya sa feelings, char. So yeah mga jay, no? And then let me show you my receipt mga jay para makita nyo. So ito na yung resibo ng ating second transactions mga jay. Mapapansin nyo naman yan yung dyan yung mga items natin. And then syempre yung mga coupons din mga jay. And pansin nyo yung points, CP and 40 yan yung ating spin booster mga jay. So ayan na nga $17.70 and then plus tax. So then after kung mag-redeem ng Walgreens cash reward, $2.79 lang yung binayaran ko. Even kung nag-redeem tayo ng 20 mga jay, bumalik sa atin is $25 Walgreens cash reward. O bongga, mayroon tayong another $5 na extra mga jay. So free na lang din to siya. And then meron din tayong natanggap na $5 from Oral-B. So, ito ang register reward mga jay. Yung register reward is nahahawakan mo siya. Ito yung nag-print sa kanilang Catalina machine. Diba, bongga? So, $10 yung ating money maker sa ating second transaction. Huwag lang natin isali yung yung tax. Okay, din naka-receive ako ng 20% off na naman mga jay. Thanks to you Inday Mail. So, ayan, napenta ko to siya for $20. Ito yung mga sobra ko sa BalikBayan box ko na hindi na siya nag-cash mga jay. And that's it. This is your Filipina couponer. I hope nag-enjoy kayo sa ating vlog na etech. And if may katanungan, feel free lang mag-comment dyan and sasagutin ko kayo mga jay. Just follow me on my Facebook page, TikTok. Just search Filipina couponer char. Pilingon punta kayo, ano ba? Anyway, that's it mga jay, no? So, bye-bye na. See you sa ating next vlog again. Love ya! What's going on here? This is the pediatrician. Come on guys. Come on guys. Come on guys. I'm the beginner of It's so hard underneath.